and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Custaroons. And here are the following ingredients. Gagamit din tayo ng spatula, whisk, mixing bowl, cupcake tray with casing, at isang baking tray. Ang ating first step dito sa ating bowl, nandiyan na yung ating 4 na egg yolks. Sama na natin yung 2 large eggs, yung ating butter, yung ating milk, evaporated milk, at yung condensed milk. Then using a wire whisk, i-whisk natin to. Yan, well mixed na ang ating custard mixture. Isasama na natin ang desiccated coconut. Itong custaroons, para rin siyang pinagsamang custard at macaroons. Kasi itong ating desiccated coconut, mag-a-absorb pa ito ng ating custard. Kaya kailangan dagdagan natin ng konting evaporated milk. At kung titingnan nyo, parang loose or malabnaw yung ating mixture. Hindi na natin ito lalagyan ng sugar kasi matamis na yung condensed milk. This one is ready. Mag-preheat na tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. At magpainit din tayo ng water. Yung ating mixture, nilagay ko sa jug. By the way, nakalimutan ko ilagay yung vanilla, so in-add ko na. Ninalo ko na dito. Para mas madali siyang pagsalin dito sa ating prepared tray. Mga half lang. Ay bago ulit tayo magsalin, ihalo lang natin para hindi mapupunta sa ilalim yung mga desiccated coconut. Baka puro custard lang mapunta dito. Then dito sa ating baking tray, ilagay natin yung na-prepare nating cupcake tray. At sabi ko kanina, magpainit ng tubig. Gagamitan natin ng bain-marie. Dito yan sa gilid. Hanggang sa makalahati lang natin yung tray. Yan. And then this one is ready for baking for 18 to 20 minutes on our preheated oven. After 20 minutes sa ating oven, ito na yung ating custaroons. Kuha lang tayo ng stick. Tusukin natin sa gitna. When it comes out clean, pwede na ito. We'll cool this down completely bago natin i-serve. So, ito na yung ating custaroons. Para maganda ang presentation natin, mag-melt lang tayo ng konting butter. Mag-brush tayo sa ibabaw. And then, as an optional ingredients, pwede tayo maglagay ng grated cheese. Pwede namang wala. Ito na ang ating custaroons. So, tignan natin. Natin. Yun. Para siyang merong leche flan sa ilalim.
Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe sa isa pang YouTube channel ko na Oday Vlogs. Ang link makikita nyo sa description box. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.